There's something I want, but money and time. Huy! Sige, kagdulag computer dia. Usa na sigdura naman dia. Duta na pod. So sigdura duta. Garjan lagi ang pwerang. Kerja ikaw sa walang sa mula lang mo kay. Aber, wala ka kabalong dulag duta sa unang immortal na murang kana. Sigdulag duta pods gyapon ka. Foods. Yung ano wala mo kang dula, balik no? Sige ko ano? Di undang man ko ana. Kabalo ko taas na murang ko ana. Pero ni undang ko kay padayon kog eskwela. Muna ikaw eskwela para dagang ka makatunan. Mortal ko naman sa una. Saan mo na yung technique naman sa una? Mortal naman sa una. Maway pa ng kontra. I-post din niya, GG. Hindi mo muna i-post. Lang ka. Di push. May pa tagay ng kontra niya, di push. Saan na niya mo? Kuan, magtanga ka. Ayaw i-post lagi. Ayaw i-post mo kagalingon sa tao kung gusto nimo. Hugot na ka. Mura sa kagtimpak loy. Sus, kupanin mo. Tarong kag eskwela, balik kag eskwela para daghan kang makatunan kaysa na si dulag computer. Yang nga naman lagi ng gugma lagi. Wala na ko iskulan, pero niya na ako nakatunan. Magugma na pod, mura po kag timpakloy. Ay timpak loy na lamang tanduhan eh. Kupanin mo bay, balik kag eskwela, ay nagpadala ng computer, makagubar na sa imong kaugmaon. Sus, Dugay mo kayo nakaundang ko bay. Pila na katuig bay, mardi. Di na ako kayang spilag balik bay. Wala na bay. Pila na katuig bay, nundang ko bay. bay, tug-anan ti Castino, ingon diya sa Biblia bay sa Mateo 19 verse 26, humanly speaking it is impossible, but with God all things are possible.